Good morning. Ngayong umaga po ay magkakaroon po tayo ng tutorial kung paano paandarin or i-operate itong yacht na to. First, ituturo ko muna yung mga dapat galawin bago paandarin. So ito yung throttle, dalawa, port starboard. We have the bow thrusters. We have the thrusters, bow and stern thruster. Then we have all the buttons here. We have weather indicator. We have the autopilot, forward sonar, engine display. Dalawa yan. Then we have the ignition key and start and stop button. And then ignition key and start button. So pag paandar, you have to turn the key switch, then you will see the display. Yan po. So sa display, makikita nyo po yung lahat po ng parameters, RPM, lahat po. Ito, ganun din. Display. So makikita po lahat ng parameters dyan. So sa pagpaandar, so dahil naka-on na yung ignition key natin, just push the start button. Andar na po yan. Then makikita nyo yung RPM. Ganon din sa kabila. Then pag start, you have to start also your steering pump. Ito po. Para umandar yung steering system natin. Which is itong manibela. Then, ganun yung autopilot. Ayan, autopilot naka-on na. So, ganun lang po. So, gusto mag-forward, forward lang po itong dalawa. Ayan. So, ganun lang po. Ito namang bow thrusters natin. Meron pong on-off. Kung gusto nyo gamitin yung bow thruster, yan po. Pipihit nyo lang po itong lever na to. May joystick. Ganun po yung stern thruster. So, ganun lang po simply. At ayan po yung ating mga monitors. Ayan po sa CCTV, which is we can monitor the engine room. At ito po yung ating radar display and chart. So, yun lamang po. At magandang umaga. At sa susunod po, ituturo ko po kung paano gamitin itong electronic charts natin. Yan lang po.